So mga kadodo, here we go. Time check. It's 3:37 obviously in the morning. Kami sa Petron, Marilao. About to take off. Yeah, on this one awesome ride to TUGUEGARAO para sa BMW MOTORRAD Philippines event. Attendan namin doon. Naalala niyo yung vlog ni Miss J Mac na naki-breakfast kami with the BMW. Yun, iminub lang nila sa Norte. As of now, head count, natatlo pa lang kami nandito. For today, we are riding 6 na GS na 1250. Siyempre, as always, dating gawi, vlog dito, vlog doon, then vlog whenever we stop. Alright, I'll check back in a little bit. Update, mag-breakfast muna daw kami. Kami umalis. Kompleto na kami. Waffle gaming and coffee. So next stop, Santa Fe na. We need something to burn. So Archie, thank you for the invite. So ito mga katoto, roll out na kami. Pagas na kami dito, no? Shout out, Petron. Paalam mo kaya? Alvin ba paalam mo? Gawa ng madilim pa. Siyempre hindi ako masyadong magre-record. Siyempre wala rin kayo makikita. Yeah, it's gonna be a great ride. I got my music on, my GoPro on. Or hindi pa siya on. Pero yeah, kuya, sa ganun pa. It's always a tradition. Tuwing may papayaram sa akin bagong motor, ang BMW, lagi ko minamarkahan yan. At saka kasi gawa ng pare-parehas kami ng bike para ma-distinguish ko agad kung ano yung motor ko. We'll see you on the road, or you guys will see me on the road, or you will see them on the road. Let's go. Yeah, boy! Mahaba-haba rin tong babayin namin na to. In total, yung iikutin namin in this 3 days ride, kulang-kulang 1,000 kilometers din. Para rin kaming nag-boss Ironman na ito. Pero papatsi-patsi lang yun, di naman totally buong 1,000. Syempre, first day namin, TUGUEGARAO. And then second day, papuntang Dinadjawan. And then the third day, uwian na to Manila. At saka isang exciting part dito mga toto, makakadaan tayo or makakadaan ako sa aking hometown sa up north, we the north. I'm a proud Ilocano, if you guys are still wondering. Dadaan kami sa Bambang, Nueva Vizcaya, which is always kahit hindi man kami uminto, madaanan ko lang, masulyapan ko lang, okay na ako doon. So, taga-Kinyayo nga, taga-Bambang, taga-Nueva Vizcaya, Kinyayo amin, Umadag Sarding, pasensya kayo, dati ka convoy ko eh. So, no next time, mag-awit ako. Citex mga katoto, and the sun is about to rise. Ito pinaka-best part dito sa pag magra-ride ka ng madaling araw or mag-i-start kayo ng madaling araw, tapos bubungad sa'yo yung ganyan Yan ang pinaka-gustong-gusto kong part sa umaga. Yan. So dito kami exit sa Tarlac. Mas prefer ko kasi dito, back roads lang dito eh. Ako nabanggit ko kanina, kaya ang dahilan kung pa tayo namin dumadaan dito na sasakyan, pangit ng kalsada. Pero since naka-GS kami ngayon, itong R1250GS, walang problema yan, mga lubak-lubak na yan. My God, ang smooth na itong motor na to. Yo, so, little update. Pala uminto, CR brake. I'd say mga 20 kilometers to San Jose and many more kilometers to TUGUEGARAO. Malayo-layo pa tong biyahe na to mga katoto. Ito uminto, malayo sa kanila, yun sila sa likod. Hey, Science City of Muñoz. Isang gusto ko rito, kalsada. Yung sa may yung sa may eskwelahan na, yung mga puno on other side of the road. Nagmi-meet sila sa gitna. Kaya parang dumadaan ka sa isang tunnel. Aliw na aliw ako sa kalsada na to eh. Dito syempre, ingat-ingat sa mga tricycle na ganyan na biglang kumakaliwa. Itong kalsada na to, gustong-gusto ko to. Magandang pang photo up to eh. Imagine mo kung walang sasakyan dito, ilagay mo yung motor mo sa gitna, saka mag-picture. Tapos may isang lugar dito, itong Milka Crema ba to? Gusto ko yung dito eh. Or gusto ng mga anak ko yung chocolate milk dito. Ayan, Milka Crema pala. Masarap din yung meron sila dyan yung parang tinapay. Nakalimutan ko pangalan ng tinapay na yun eh. Welcome San Jose City.
Ito mga toto, welcome to San Jose City. Ito yung huling town bago ka sumabak sa banking-bankingan dito. Kaya honest, hindi ko pa talaga nasusubukan tong motor na to sa mga itong mga twisties. So this will be a first for me. Mga toto, ito ang bubungad sa inyo bago kayo makarating sa aking probinsya ng Nueva Vizcaya. I'm a proud Vizcayano, I'm a proud Ilocano, I'm a proud everything. Oh, ganda na ng kalsada rito. Ang ganda na ng kalsada. Oh my God! Ang sarap! Mukhang mas masarap to sa bangkingan kaysa sa diretso. Pwede na. One of my favorite stretch of all time. Palay natin sila konti. Woohoo! Yeah! For the views. Haba ito eh, oh. Ito na ang start ng mga twisties of all twisties. Santa Fe is 15 kilometers away. Grabe ang sarap nito. Ang kirap-kirap. So dito na tayo sa tuktok ng ng Dalton. Ito ang tuktok nun. Tapos pagbaba mo, Santa Fe na. So dito kami kakain sa Balete. Like I said, pag bumaba ka dyan, yun na, mapunta ng Nueva Vizcaya yan. So mauna ang Santa Fe, arita ako, tapos bumaba. Ngayon lang ulit ako nakapag-big bike sa mga twisties since nung crash ko. Wala ka nakahanapin talaga sa motor na to. Dito na sa kanya lahat. Stretch, banking, dito na, comfort level, power. Woo! I think breakfast na kami and then tulak na kami ng TUGUEGARAO. Breakfast by the mountain. Basta lang buhay ko ngayon ako nakahinto rito. Tapos lang naming medyo breakfast. Alas 9 na pala. This is Santa Fe na mga katoto. Welcome to Santa Fe, Nueva Vizcaya. Yeah, welcome to Aritaw naman. Kung naalala niyo yung episode, no, makita ko sa bundok na yan. Gamit yung CB400. Ah, memories! Diyan dati nagkatrabaho ang nanay ni J-Mac, mga katoto, ang Nueva Vizcaya Provincial Hospital. So welcome to Bambang City. Bambang City. Oh my gosh, what's up with this traffic? Lang yan, napaka-traffic na pala rito. Wala akong masabi. Alang yan, traffic. What happened here? Mommy, I hope you're watching. Yan ang lagay ng Bambang ngayon. May gagawin dapat ako doon. May mga ituturo-turo ko kaso hindi ko na nagawa eh. Grabe traffic. My goodness. Anyway, it's good to be back kahit napadaan lang. Yan naman, yung susunod nating dadaanan na taon is yung hometown naman ni Mrs. J-Mac. Tapos dito naman mga katoto, sa kanan ko, yung hospital na yan. Diyan nag-duty si Mrs. J-Mac nung nag-aaral pa siya. Tsaka fun fact mga katoto, nung araw ayaw na nagmumotor si ayaw umangkas si Mrs. J-Mac. Ayaw din niya ako pinagmumotor. Kaya pag nagmumotor ako noon, ako yung typical na rider ngayon na kailangan magpaalam pa sa asawa, magpapakahirap ka pa. Tapos kung ayaw payagan, tatakas ako, aakyat kami Baguio. Pero ngayon, it's a whole different story now.
Magpapagas kami rito. Yes, yes. Papalit ako bater. Dito pala yung yung pamangkin ni Mrs. J-Mac. Anak ng ate niya. May daw ng sticker. Ang laki na! Ayun yung yung pamangkin ni Mrs. J-Mac. Ayan Tignan yung... Oh, wala pa tingin yung maano! Ganito yun. Tignan yung sombrero niya. Oh, ha? May ako siya sticker. Teka lang. Oh. Oh, sige. Oh, buka. Sige. Kaya naman pala ako nagre-record. Ayan, sumakay. Picture daw. Picture. Ito ang mga toto ang aking... Nahiya ka. Brother-in-law ko. Ay, di pa rin nagbabago itong intersection na to. Di ba? May KFC pa. Tara. Ito itong nasa kanan na to na mukhang haunted house. Yan. Yan ang bahay nila Mrs. J-Mac. Dude, sa loob. Ano makakalain na may isang magandang dilag dun, di ba? Wow. Dito mga katoto, masarap ang buko pie dito. Dito yata pinanganak yung masarap na buko pie. Dito ba? Ito ba yung buko pie capital of the universe? Siyempre, nag-malfunction ang ating camera. Nag-frozen siya. Dahil sa bypass. At least ito, yung Santiago. Ito. Welcome to Santiago. Shout out kanya ito. Ito yung sa rotonda to eh. If I'm not mistaken. Going to TUGUEGARAO. What? Where are we going? Opya. Tayo mini circle dito. Kaya mga toto, I'm really off my game today. Full memory card. Considering nung Ironman, tumatakbo na kami ng 400 kilometers, nung Boss Ironman 500 kilometers na. Hindi pa ako naubusan ng memory card, but this time, na-hoard ko yata masyado dun sa aking hometown. So dito tayo ngayon sa Kawayan, sa isang friend na Archie. Dito kami magla-lunch ngayon. Lunch time. Sige toto, thank you. You know, tinolo. And then, we got some rolls. Oh yeah, pakbet again. And then dinuguan, puto, Itong ride na to, hindi motor eh. Pagkain ride. Ay, thank you po for having us. Hello po, thank you for having us. Okay. Ano pa pangalan ng store nyo? Amis. Okay, dito sa Kawayan. Ayan meron na tayong escort. So, many much thank you sa nag-host sa amin for our lunch. So we're leaving Kawayan now and pushing through sa aming destination sa TUGUEGARAO. Let's go, let's do it. Thank you TUGUEGARAO. Thank you TUGUEGARAO. Thank you Kawayan. Thank you sir. Is that it? Time check, mag-alas 3 na. What a road. What a very nice road. Look at that. Nice. Ang TUGUEGARAO ay 30 kilometers away na lang. Solid tong ride na to. Woo! I like it. Napunta kami sa may mga rough road. What happened? Ayos ng mga back road. Ayos ng back road na itong dinanan namin na to. Very clean. Walang sasakyan. May a little bit rough road doon kanina. Hindi ko lang nakunan. Pero pala feeling ng GS pag sa sa off-roading. Asan kami? Akala ko nag-shortcut lang kami. Hindi pala. Kami. Where the hell are we? Meron dito. We're about to find out. Ito to. Nasaan tayo? Calao Cave. Sabi na nga eh. Dito kami sa Calao Cave. That's right. Alright. Nag-side trip pala kami. Kaya pala Calao Cave, tama ba? They said na it's 185 or 184, 85 steps, 185. Kaya pa yan. Kaya pa yan. Ano ba pangalan nyo? Jingo. Yeah, Sir Jingo, yeah. Bill tayo ticket. Ride to ride. Ride to ride. Kaso walang escalator eh. Walang kawala eh. No, Sarge. 100. 180. Konti lang. Batang bata. Kaya Sir RTL. Ano po pangalan nyo kuya?
Gary, yun. Ngayong hapon po, yung cave na explore po natin, yung picture niya sa loob. Tinatawag siyang Calaw Cave kasi na-deride po sa ibon na Calaw bird. Ayos pa rito. Ay, hindi yung boat. Yun. Ito pa. Calaw Cave. Time check. It's 4:13. Mine's well, nandito na. Let's check it out. Para sulit naman yung ride. Yan, dito ako sa likod para makulang ko kayong mag-struggle. Ayan na. Steady but surely. 1:70 na kami. Sir Archie, nagpahinga na. Peña Blanca. Dinaanan niyo kami na sir. Kumbaga yan na rin yung pinaka-lower part ko ng Sierra Madre. Ati na pala to eh. Malamig daw doon, nagsuslow down. Ayan na. Ayan, malamig na. Oo nga no. Uy, may aircon dito. Oh, lamig. Ayan. Because sa Peña Blanca came from two words Spanish, which means the Peña means rock, Peña Blanca means white. Yun! Ayan. May mga vandal pa dun eh. Ayan. Pinaka-discover pa dito dating US President pa ng Amerika, Theodore Franklin Roosevelt po. Yung first vandal na sir, yung nasa taas. Saan kaya? Yung fog is of progress. Padilim na lang, padilim. Okay. So, dito raw sinut yung movie ni Bea at saka ni John Lloyd na The Mistress. The only source of light here is yun. Nakita to, sana kita to. May altar dito. Lahat pumapasok yung hangin, kaya masarap. Sa mga upuan dito for church. Mas masarap palang i-off-road to. Nakamote yung yung CRF. Yun okay pala tong i-off-road. Saya. So kamusta ba ang GS after actually 12 oras na kami nagra-ride eh. Ano ba pakiramdam na nagra-ride ng ganitong motor sa ganong kahabang oras? To tell you the truth and to be honest, ito yung honest opinion ko parang wala akong nararamdamang pagod ngayon. Walang discomfort sa katawan ko. Parang naging short ride lang. Ganon ka-komportable tong motor na to. Sabi ko kanina kay Toto nung umakyat kami sa cave, tinanong niya ako kamusta. Sabi ko mas nakakapagod pa yung inakyat namin na yun kaysa doon sa 12 oras na nagra-ride kami buong araw. Baliwala ang charap. Ano ba yan? Dito na pala kami. Oh shit, bigla ako na-windangan dun We're here na pala. Nagkikita ako ng arko na it says TUGUEGARAO Valley Hotel. Dito na tayo, shoot natin dito. Ayun ako, Louisa something. Ito yung service caravan nila, wala na, dismantle na. Pero mga nagpa-service daw kanina dyan ng mga puro BMW bikes. Puro banderitas ng BMW. So I'm guessing dito bukas gagawin yung lamig. Let's get some rooms. Yung 209. Kaya saan ba may masarap na batil patong dito? Wala na? Bakit? Oh, 2 beds. Let's see the view. Yun! We got a view of the mountains. Pretty basic stuff dito sa kwarto. Bed, towel, pillows, painting, phone, Bible, waters, sleepers. Di ba sa pang table to, sa dining table? Kumot, nahulog na lamp, TV, drawer, no smoking and drinking of liquor, cabinet, hanger, desk, mirror, gym, aircon, sakan, switch ng ilaw, towel ring, faucet, guest kit, sabon, I don't know what this is, do not throw tissue, toilet bowl, tissue, shower door, shower head, shower valve, light, exhaust, in case na papahinga tayo. Ano ko anong gagawin ko mamaya. See you guys later. Hotel Pato. Yan. Authentic TUGUEGARAO food. Let's go. Tapos may ganun. Ito na mga toto, yung nag-lead bike sa amin kahapon. Nakalimutan ko ipakita sa camera. Ito, sige ta. Yan. Kahapon, siya yung nagpapagilid ng mga truck kahit walang gigiliran. Pinagilid niya. Ayos! Thank you, Thank you. So, dito na kami sa hotel. Breakfast time. May mga katoto tayo rito na bumili ng merch. Naimbitahan pa sila mag-breakfast sa loob ng presidente ng BMW Kain na, katoto. Oo, kain daw. Nag-ride ka rin ba? Oo, di
mo ako kinunan? Tara, pasok tayo rito. Tara, BM. O, saan ka pa? Pumunta, nagka-jersey ka na. May jersey pa. Binili niya. Magkaka-breakfast pa sila. May raffle yata. May raffle? Ano yan? May pa-raffle ba? Meron. May tumitingin na ng mga merch. So I believe yung isa ritong unit is sold na. Oy, kuya. Ano ba to? May paraffle tayo, sir. Ano ba pa-raffle? Yung picture ng motor. Pwede na! Yes, this is BMW Country, so we're bringing out our BMW caravan for our TUGUEGARAO breakfast gathering, and I'd like to thank all of you for joining us. Let's get things started by kicking things off to officially open today's program. I'd like to call in the president of SMC Asian Car Distributors Corporation, BMW MOTORRAD in the Philippines. Please welcome Mr. Spencer Yu. Umaga sa inyong lahat. Magandang umaga, TUGUEGARAO. Kami nagpapasalamat po sa mga pagpunta ngayong umaga dito sa aming event sa Valley Hotel. Bakit tayo nandito? So, ang alam naman natin, ginawa namin yung invitation, private sa lahat yan. Hindi lang naman BMW yan. Para sa riding community. Alam naman natin ang motosiklo, hindi lang sa motosiklo at sa pagbaba natin. Makikita niyo yung breakfast dito, very similar siya dun sa pinuntahan namin ni Mrs. Gemma. Hindi ito yung huling breakfast event ng BMW. Abangan natin kung saan yung next nila. Kuha muna tayo ng arroz caldo. Malayo pa yung pila eh. Wala nang pila. Kami naman. Sir Archie. Sabi ni Sir Spencer, interviewin daw kita eh. Ano ba yung interview ko sa'yo? Teka, Ha? huli ko lang yung salamin ko. Hindi ako makapagsalita. Ano kinalaman ng salamin? So, kami naman mag-breakfast. Mag-breakfast na sila. And mga katoto nandun kumakain.